mga ka-Cheffy! Ang dish natin today ay adobong lechon manok. Ayan, napakasarap niyan. Kaya kung excited na kayo, panoorin nyo hanggang dulo at isusunod na natin ang ating mga sangkap. Yes, chef. 1 whole chicken, soy sauce, onion, vinegar, garlic, sugar, oil, garlic powder, crushed pepper, salt, powdered pepper, bay leaves, and Knorr seasoning. Mga ka-Cheffy, gawin natin ito sa ating chicken para ma-absorb ng laman ang gagawin nating adobo sauce na pang-marinate dito. Start in hot pan with oil. Fry lang natin yung one side ng garlic and onion hanggang mag-golden brown. Pagkatapos, iset aside natin. Sunod naman natin ang adobo marination. Lagyan natin ng soy sauce, vinegar, sugar, crushed pepper, bay leaves, and water. In low heat setting, i-mix lang natin hanggang matunaw ang asukal. I-add na natin ang onion and garlic and simmered for 2 minutes at pagkatapos, palamagin natin ito. Pagkalagay ng sauce natin sa chicken, ilagay naman natin yung garlic, onion, bay leaves sa loob ng chicken at i-marinate natin overnight or 3 hours. Yes, chef. In a small bowl, pagsamasamahin lang natin ang garlic powder, salt, powder pepper, Knorr seasoning, and oil para makagawa tayo ng liquid rub na ipapahain natin sa chicken. After natin ma-marinate overnight, ganito na ang resulta ng ating chicken. Linisin lang natin, tanggalin natin ang pamintang nakadikit. Pagkatapos, ay ipahid na natin ang liquid rub sa balat ng chicken. Tara, isala na natin sa oven. Tutuin natin sa oven ang chicken na may 230 degrees Celsius in 1.5 hour. And after 45 minutes, ganito na ang itsura niya. After 1.5 hour, check natin ang thermometer para siguradong luto na ang chicken. Yes, chef. Double check lang natin kung fully cook na ang ating chicken. Itusok natin sa makapal na parte. Kapag ang temperature ay above 75 degree, ibig sabihin luto na ang chicken. And ready to serve na ito mga ka-Cheffy.
Maraming salamat sa panonood mga ka-Cheffy. Don't forget to subscribe. Stay safe and pray to God.